mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nag-resign ako sa aking trabaho dahil sa bigat ng loob ko. Dear Titan Jello and Rocky Terra, magandang gabi po. Hayaan nyo na sana akong ibahagi ang isang karanasan ko sa buhay na sumubok sa katatagan ng pagkatao ko. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Edward at ito ang aking secret file. Ayaw na ayaw ko sanang inaangat ang sarili ko sa harap ng ibang tao. Gusto ko nagpapakumbaba lang ako at hindi nagmamayabang sa kung anumang success o achievement na meron ako. Pero sa sulat kong ito, kailangan kong mabanggit ang mga katotohanan sa aking kwento. DJ Titan and DJ Rocky, dati kasi akong clerk sa isang ahensya ng gobyerno. Pagpasok ko noon, marami akong mga inabutang kasamahan na matatanda na. Hindi sila ganoong marunong pagdating sa computer. Yung mga hardware, software, hindi nila kabisado yun. At bilang isang IT graduate, nag-innovate ako sa mga sistemang nakasanayan na hindi nila nakakasanayan. Kung noon ay panay typewriter lang ang gamit nila, ngayon, marunong na silang mag-type sa MS Word, Excel, PowerPoint, at kahit nga yung online softwares na Canva, Google Docs at Google Spreadsheet, alam na rin nilang gamitin. In short, na-transform ko ang sistema ng trabaho sa unit ko. At naturuan ko ang mga kasamahan ko na pag-aaniin ng trabaho at buhay nila sa opisina. Kung akala ko Titan Jello at Rocky Terra, nakikitaan na nila ako ng value bilang katrabaho. Kung sa pakikisama naman kasi maayos naman silang pakisamahan. At ganun din sila sa akin. Aminin ko talagang nag-expect ako na mas irerespeto nila ako. Mas titingalain at mas hahangaan dahil sa talento na na-contribute ko sa kanila. Pero nagkamali yata ako ng akala. Nagbago ang lahat noong may naipasok ng bagong empleyado. Lalaki rin. Mas bata lang sa akin siguro ng 1 taon. Medyo okay naman siyang magtrabaho, kaso nga lang, napansin kong sip-sip sa supervisor namin. Yung tipong pabibo, feeling close at laging isinisiksik ang sarili sa mga usapan. Kumbaga sumasabat kahit hindi naman kausap. Sa trabaho sabi ko nga okay naman. Pero mapagmataas lang ang dating niya, feeling dominant. Kaya kinutuban na ako ng mali sa kanya. At feeling ko, threat siya sa opisina. Hanggang sa nagkaroon ng opening ng isang panibagong unit sa opisina namin noon at kinakailangan may mag-lead. Mas mataas na posisyon to. Isa ako sa mga sumalang sa interview para sa binuksang posisyon na pwedeng pag-applyan ng mga pasok doon sa posisyon na yon.
Hindi rin nagpahuli yung kasamahan kong bagong salta lang na nagpapasipsip. Pero syempre ginalingan ko. Ginalingan ko ang mga pagsagot sa interview ng panel. Tinapat ko sila na mas magiging asset nila ako kapag nakuha ko yung posisyon. Dahil mas maraming improvement pa ang magagawa ko sa sistema sa opisina. Pero mukhang hindi sila nakumbinsi sa akin. Bilang aplikante para ma-promote, dahil iba yata ang hinahanap nila. Ang masakit sa akin, yung nakuha nilang aplikante para sa pagbibigay ng promotion ay hindi ako. Yung bagong salta lang ang nabigyan ng opportunity para dito sa posisyon na to. At dito na nagsimula ang disappointment ko sa opisinang iyon. Sa paglipas ng mga ilang linggo at buwan, nakikita ko siyang nagsusupervise ng bagong bukas na unit. May mga kasamaan ako na nagsasabing sana ako na lang daw yung na-promote bilang supervisor. Mas marunong daw kasi ako. Mas napapakiusapan at mas fit yung work na yon para sa akin. Yan po yung madalas nilang sinasabi sa akin na hindi po nang gagaling sa akin DJ Titangelo at DJ Rakitera. Pero ano nga bang magagawa ko? Hindi ko namang kontrolado ang mga ganyang bagay upang ako ang maposisyon sa pwesto na yan. Unti-unti kong napapansin ang sarili ko na tila bang nawawalan na ng gana sa trabaho. Simula noon, ayoko naman na makita nila na bigla-bigla na lang ako nawalan ng gana. Kaya kahit nawawalan na ako ng drive o init na mag-perform na maayos, ginagawa ko pa rin ang tungkulin ko. Ayoko din sanang magprotesta na hindi ako napili dahil discretion pa rin naman kasi ng mga boss namin kung sino ang tingin niya ang karapat-dapat na ma-promote. Pero aminin kong umasa ako DJ Titangelo at DJ Rocky. Kasi binigay ko naman ang best ko magmula pa noong unang araw ko sa opisina. Kung iahambing ako doon sa na-promote kong kasamahan, mas maganda naman ang quality ng mga output ko. Sadyang nagpasipsip lang talaga itong isa kaya siguro sinuwerte. At dito ko rin na-realize na kung hindi naman makikita ng mga boss ko ang pagsisikap at galing ko, para sanpat magtatagal ako rito sa kumpanya. Maghihintay na naman ba ako ng opportunity para ma-promote? Tapos mauulit ang lahat at iba na naman ang aangat at mas bago lang kaysa sa akin. Umabot na sa puntong napuno ako Titangelo at Rakitera. Nagkaroon kami ng pagtatalo noong supervisor na yon dahil hindi ko raw siya sinusunod. Hindi ko daw sinusunod yung mga instruction niya. Iba kasi ang gusto niyang mangyari at iba naman ang method ko kung paano i-deliver yung gusto niya. At hindi niya maintindihan na hindi po pwede yung gusto niya dahil may makokompromiso. Sa madaling sabi, bawal yung gusto niyang mangyari at pinipilit niyang ipagawa yun sa akin.
Nanindigan na ako na hindi yun po pwede dahil hindi na yun tama. Dito na siya nagsimulang takutin ako na papatawan ako ng sanction. Ipapasuspend daw niya ako dahil hindi raw ako marunong sumunod. Kung hindi daw kasi ako susunod sa kanya, bibigyan niya daw ako ng memo. Sinubukan ko pa rin siyang bigyan ng alternative na solusyon pero tumanggi siya. Pinipilit niya na dapat yung gusto ko lang ay gusto niya ang masusunod at hindi ang kagustuhan ko. Ang masaklap pa rito, tinakot pa niya ako nga pahihirapan ng mga kaibigan ko na under sa unit niya. Pahihirapan sa trabaho, ibabagsak sa performance evaluation kahit matino at maayos naman ang output nila. In short, power trip. Ang lakas mang power tripping netong boss na to. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, dito na ako nagdesisyon umalis. Hindi ko na kasi kaya at masikmura yung sistema niya at higit sa lahat, ayaw pa akong ipagtanggol ng ibang boss sa opisina namin kahit halatang mali naman siya. Sa huli, sinunod ko ang prinsipyo ko at umalis at hindi na ako nagpapigil. Titangelo at Rakitera, ilang linggo akong nagmukmok sa bahay. Siguro dahil sa lungkot na nawalan ako ng trabaho. Kusa akong umalis pero dahil doon, wala akong kikitain para iambag sa mga gastusin ng family ko. Pero nauunawaan naman daw ako ng parents ko. Tinapangan ko raw at ginawa ang tama. Hindi ko raw dapat tinotolerate ang mga mali. Kahit ang kapalit pa nito ay trabaho kung saan ako nabubuhay. Sa totoo lang mga kabisyo at DJ Rakitera at Titangelo, rumanas ako ng mild depression. Pero hindi naman ito lumala at naagapan pa rin naman. Pagkatapos ng lahat, ay naglakas loob akong maghanap ulit ng panibagong trabaho. Balik ako sa uno at ika nga dinanas ko ulit ang pumila ng matagal sa mga interview at exam ng mga opisina. Hanggang sa sinubukan kong mag-apply sa isang job fair at na-hire ako agad-agad. On the spot, binigyan ako agad ng petsa kung kailan ako magsisimula at hindi ko na ito pinalampas. Sa ngayon, nakalipat na ako sa isang private na kumpanya na may mas magandang working environment. Mas mataas na rin ang sinasahod ko at mas maayos ang kultura sa organisasyon namin. Hindi naghihilahan pababa, walang nagpapasipsip. Tulungan ang bawat isa. Pag may hindi ako alam, nakakapagtanong ako at nasasagot naman ng maayos sa mga tanong ko. Sa madaling salita, mas fit ako rito at ramdam kong pinapahalagahan nila ako. Kasama pa dyan ang mga ideya at talento ko na ibinabahagi sa kanila. Hindi man perpekto ang pinasok kong opisina pero mas lamang ang respeto at tiwala naming lahat sa isa't isa. Kaya na-realize ko na ito ang best decision na nagawa ko sa karir ko. Mga kabisyo, Titangelo at Rakitera, naway nakaka-relate din kayo sa aking kwento ngayong gabi na to. At thank you sa pagbabasa ng aking kwento. At kung sakaling may nakakarinig ngayon ng kwento ko at nakakaranas ng naranasan ko, sana malampasan mo rin yan.
Tanging masasabi ko lang, kailangan lang natin humingi ng guidance kay Lord sa lahat ng desisyon na gagawin natin. Salamat po at muli, hanggang dito na lang. Ako po si Edward at ito ang aking Secret 5.